kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang Burnay. Mula sa mahiwagang Burnay. Dear kumikinang na tambalang Nicole Ayala at Diego Bandido. Magandang araw po sa inyong dalawa. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Mario, 22 years old, at isang family driver. Sumulat po ako dahil litong-lito po ako sa sitwasyon ko ngayon at hindi ko alam kung saan ako hihingi ng payo. Nagsimula po ang lahat ng atakihin sa puso at bawian ng buhay ang tatay ko na 4 na dekadang nanilbihan sa pamilyang pinagtatrabahuhan ko ngayon. Dahil ako ang panganay sa 3 magkakapatid at marunong naman akong magmaneho, nag-apply ako bilang kapalit ng tatay ko. Tinanggap naman ako. Hindi lang basta trabaho ang ibinigay nila sa akin, binigyan din nila ako ng pagkakataon na ipagpatuloy ang pag-aaral. Palagi nilang sinasabi na kapag nakatapos na ako ng kolehiyo, maghanap ako ng mas maayos na trabaho at akma sa pinag-aralan ko. Napakabuti nila sa akin. Araw-araw nilang ipinararamdam na bahagi ako ng pamilya nila. Ang problema ko ngayon, nagkamabutihan kami ng panganay nilang anak. Ayan na! Napanood ko na to. Bigat langis. Pilit ko namang labanan sa simula. Lagi kong sinasabi sa sarili ko na bawal, mali at walang patutunguhan. Pero dahil araw-araw ko siyang pinagmamaneho, nahulog na ako ng tuluyan at nabuntis ko siya. Sabi ko sa'yo, napanood ko na to eh. Nakapanood na ako ng ganito eh. Hindi ko po alam kung paano ko ipagtatapat sa mga bagulang niya ang sitwasyon namin ngayon. Baka po kasi magalit sila at palayasin ako. Ay hindi, friend, magpapaparty sila. Oo, papalitsyon nga sila eh. Ikaw Sabi na lang niya, ang inaabang kaya eh. nga Alam na eh. nila actually. Ito naman. Kaloka. At kapag nangyari yon, hindi po ako makakatapos ng pag-aaral. Iniisip ko din po ang sasabihin ng ibang tao. Baka sabihin po nila na sinamantala ko ang kabutihan ng pamilya sa akin. Gusto ko naman po talagang panindigan ng girlfriend ko at ang magiging anak namin. Pero hindi ko po sigurado kung kaya ko. Umaasa pa ako sa pamilya nila para makatapos ng pag-aaral. Paano po ako maninindigan? Tambalang kumikinang, kailangan ko po ng payo ninyo. Ano po ba dapat kong gawin? Paninindigan ko ba kahit wala po akong matibay na pundasyon? O pananatilihin naming lihim ang lahat? Salamat po sa inyong payo. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Mario. Tinira ni Mario. Tinira ni Mario. The princess is now in the castle. Mario went inside Princess Castle. Hay nako. Ay, Mario. Mario, una sa lahat, there will always be consequences of our actions. If you are, kung Tagalog na lang, wag ng English. Kung
ikaw ay nandyan sa sitwasyon na yan, tapos gusto mo siyang panindigan. Kasama dito yung pagkakaroon ng lakas ng loob na sabihin ang katotohanan. Kasi yung isang lihim, kapag pinatungan ng isa pang lihim, kapag pinatungan ng isa pang kasinungalingan, wala nang katapusan. Yan. Sabi nga nila, there's no easy way out dito eh. Correct. Walang madaling paraan paano mo haharapin to eh. You have to face it real hard. Correct. Oo. Face the consequences of the actions na ginawa mo. Ang hirap sa'yo, Mario, nung kasiyahan, wala kaming lahat. Eh, hindi naman namin sinasadya ni Coliana. Ayan na naman tayo sa... Sinasabi ko sa'yo, ha? Nagulat na lang kami. Wala na kami mga Ay, damit. sus! Yan na naman po tayo dyan sa mga eksenang yung mga eksenang hindi namin sinasadya. Uulitin ko lang talaga, ha? Paulit-ulit na to. Hindi mo pwedeng sabihin hindi mo sinasadya. Kasi kung sa sasakyan nangyari, inon nyo pa yung aircon para hindi mainit. Kung saan man nangyari, pumunta kayo doon, umakyat kayo doon, may pinasukan kayong pinto, Correct. nagsabi kayo ng ilang oras, o kaya every little thing is a decision. Hindi na uso ngayon yung mga motel-motel. Ay, hindi na ba? Ano na? Airbnb. Kotse? O Airbnb. ako kotse. Nicoliana, explain mo sa amin. Hindi Bakit kasi kotse nagmamaneho. yung isip? Hindi kasi nagmamaneho. Wala, hindi. Pantasya mo sa kotse. Hindi siya pantasya kung nagawa mo na. Yes! Nakakaloka. So, ang masasabi ko lang sa'yo, Mario, is wale. Hindi mo pwedeng sabihin sa amin at kwentuhan kami ng, ay nako, nagulat na lang po kami. Hindi po namin sinasadya. Sinadya nyo yan. Kung meron man kayo hindi sinadya, siguro nakalimutan nyo kasing mag-protection. Ayan, tuloy. Or kung ano man, yun siguro pwedeng ilusot namin. Pero yung bang hindi namin sinasadya yung pagbuntis, hindi. Lahat ng bagay bago makarating dyan ay choice that you made. Yan, tandaan mo, Mario, ang lahat ng bagay ay magkaugnay ang lahat. Di ba bakit siya magkaugnay? Magkaugnay yung pagtanggal ng damit, pagbaba ng damit, pagbalik ng damit, magkakaugnay silang lahat. So, wala ka na talaga magagawa kundi to face it and to tell the family. Ngayon, kung hindi ka na nila pinag-aral, consequence yan. You have to face it. Hindi kasi pwedeng, Mario, na tatanggapin ka nila o sasabihin mo sa kanila na okay pa rin din lahat, pag-aaralin ka rin. You have to face it. Talaga, posibleng mangyari, tanggal ka sa trabaho, mawalan ka ng trabaho, hindi ka magpatuloy ng pag-aaral mo. Those are the consequence na ginawa mo. Pwede talaga yon. In fact, alam mo, on a brighter note, pwede din naman, meron din naman possibility na happy sila dyan. Kasi, una, di ba, isipin mo, your dad, yung tatay mo, 4 decades nagtrabaho sa pamilya nila. So, ibig sabihin, parang in terms of family loyalty, na rin din. correct, loyalty, kabaitan, tapos, di ba, obviously, maganda yung naging performance ng tatay mo kasi kinuha ka din nila eh. So, tiwala sila dun sa pamilya na meron ka. So, malay mo naman, hindi sila ganong klaseng pamilya na ang tinitingnan ay yaman. Correct. Malay mo naman, ang mas tinitingnan nila is yung kabaitan, yung kagandahan ng kalooban, mas doon. Kasi may pera sila eh. So, ang mas gusto nilang hanapin ay yung mga taong loyal. Oo, 'di ba? Ako naiisip ko na baka naman nag-iisip ka lang negatively and for all you know, mas ma-happy sila kasi at least kakilala nila, alam nila kung saan galing. Tapos pag-aaralin ka pa rin kasi gusto nila maging maayos yung yung buhay ng anak nila eh. Correct, 'Di ba? Yung mga ganon. Mostly kasi ganito mag-isip si Mario kasi dahil niya alam niya may ginawa siyang mali. Correct. Diba? Oo. So, sa every mali na ginagawa natin, alam natin may consequence. Alam natin yan. Alam natin may parusa. So, wala kaming ibang may a-advise sa'yo, Mario, but to face the music. Yun lang. Yun lang talaga. Harapin mo sila. Wag ka na magsisinungaling, maglilihim kasi hindi nyo pwedeng ilihim yan kasi eventually lolobo yan. Correct. Hindi nyo pwedeng i-justify yung mali ninyong ginawa.
walang justification. Harapin ninyo kung ano man ang magiging resulta, ano magiging reaksyon. Yes. Karapatan nila yon at Correct. yun ay normal lang na reaksyon sa ginawa ninyong pagkakamali. Correct. Na magalit sila, Oo. na mambasag, Oo. mag-itcha ng kotse. 'Di ba? It will be a normal reaction. Kasi syempre, hindi pa kayo parehas tapos. I mean, ang goal ng bawat parent, kaya naman po sila nagpapakahirap para sa mga anak nila. Makatapos yung mga anak nila ng pag-aaral. Kaya nga 'di ba ang sinasabi nila, sige, tapusin mo lang yung pag-aaral. At 'Di ba? At kung eto man, halimbawa, tanggalin ka man sa trabaho, hindi ka na makapag-aral, huwag kang mag-alala. You still have the years. Yes. Kumbaga, You're just 22. Oo, na- Ika nga ni Taylor Swift. kumbaga, kinakailangan mo ano yung sarili mo. Ayan. Tawag dito. I-rebuild. Yeah, i-build mo yung sarili mo. ulit yung sarili mo. It's not the end of it. Oo, you're just 22 years Correct. old. Ang dami pa rin kwento na, ang dami pang pwedeng i-write na chapters of your story. So, it's not the end of it all. Ayan. Ang first na gagawin mo, face Ayan. it. You have to man up, own it up. Correct. Good Harapin luck. mo. Ngayon, Ayan. kung may matanggap kang sapak, Oo. may matanggap kang sampal, Ayan. mura, Ayan. normal yun. Oo. Normal po talaga yun. Sinira mo yung tiwala nila sa Ang medyo masaklap dyan na katotohanan is, what if? Pero these are what ifs, no? Kaya hindi rin naman wag ko nang banggitin kasi baka makadagdag, kasi baka naman 'di ba, what if ako dito, hindi naman mangyayari. Nakatulong ba 'yan? Syempre hindi. O hindi na lang, erase. Erase yung what if, wala na lang what if. Sasabihin sana ng what if may gusto din yung nanay sa'yo. Kaya lang erase kasi paano erase. 'yan? Kasi yung anak nyo nagustuhan. Charot! Pero doon na tayo sa malapit sa katotohanan at yun nga ang posibleng Face mangyari. it. Oo, diba? Pag hinarap mo, hindi nyo pwede, una-una hindi nyo pwedeng itago. Hindi mo rin pwedeng takbuhan yan kasi alam din nila eh. Correct. At saka, higit sa lahat, hindi mo rin pwedeng ilaglag umayos yan. ka. O yan ang wag nyong gagawin. Wag nyong gagawing option. Wala siya dapat sa option. Oo, 'di ba? Hindi kasalanan 'yan. Kasi nagkasala na kayo, gagawa pa kayo ng another kasalanan. 'di ba? Paano na? Lulubog at malulubog kayo sa kasalanan. Tingnan mo, hindi siya makakatulong yung mga ganyang klase mga eksena. Wala lang, sinasabi lang namin, just in case it has crossed your mind. 'Di ba? Wag. Kasi lalo alam mo kung paano ka ma-amaze. Ma-amaze ka how hindi how babies are made or how wonderful the miracle of life is, kung paanong nagjo-join yung DNA ninyo to form a new human being. Yes. Kung paanong yung bata sa sinapupunan ay didikit yung kanyang umbilical cord. Nagkakaroon ng fusion. Diba? Yung genes ninyo. Correct. Diba yung mga gano'n na bakit mo siya kamukha, bakit parehas sila ng ugali, bakit matangkad siya, bakit siya maputi. Diba? Yung mga ganong klase mga eksena, ang ganda niyang isipin, and that's the miracle of life. So, wag na isipan ninyo or option ninyo yung pagpapalaglag, please. Yan, wag. Kung sinasabi mong gusto mong panindigan mo the most manly way possible. Correct. And ask for help, ha? Oo, kinakailangan din. Oo, because you're just 22, hindi mo talaga kaya. Sabi mo, maasa ka pa sa iba. So, you really ask for help. Probably guidance from older sa family na harapin yung kamaliang ginawa mo. Oo. Ha? Ayan. Ay, naku, Mario! Ayan, pasama ka kay Luigi. O baka sakaling pag may kasama kang Luigi, hindi ka muna sapakin. Ayan, pag sinabi mo yung balita. Ayan, si Luigi muna sasapakin. Ay, nako, good luck, Mario. And naway you become a good dad. We hope that you become a good dad. O siya, mga kabisyo, hanggang dito na lang po muna kami. Muli, ako po si Diego Bandido, ang kumikinang ulo. At ako naman ang kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!